another vlog. So, we are here in La Trinidad, Benguet. And papunta kami ngayon ng Mount Kalugong. So, from Baguio City proper, sumakay lang kami ng jeep papuntang Camp Dangwa. Then, nagpapaba kami kay Kuya sa Barangay Cruz, Benguet. La Trinidad, Benguet. Then, from there, yung landmark namin is yung Benguet Memorial Services. Beside nun, may road na paakyat na may nakasign na Mount Kalugong. It took 20 minutes to 30 minutes paakyat ng Mount Kalugong. So, hinahabol namin ngayon yung sunset. Kasi the best time daw para pumunta dito is early in the morning or late in the afternoon. So, yan. Sobrang tirik na tirik pa yung araw kasi it's around 3 p.m. in the afternoon. By the way guys, kung sa tingin nyo naliligaw kayo dun sa papunta dito sa Mount Kalungkong, pwede naman kayo magtanong sa mga locals kasi going up here, may mga tindahan and may mga bahay na madadaanan kayo. So kung wala din kayong dalang pagkain, tsaka inumin, may mga sari-sari store naman kayong madadaanan. So once you reach the top, proceed na agad kayo sa registration booth kasi may bayad na 100 pesos per person dito. And guys, may mga reminders dito, so bawal magdura din. Bawal din na magdala ng animals, bawal manigarilyo, bawal mag-inom ng alak, tsaka bawal kumuha ng anumang tanim or halaman. Kita ka sa video dyan. Pero doon nyo, kaya niya ha. Parang mali yung dinadaanan natin. Suot pa kayo ng mga pantalon. Kala nyo lalakad lang tayo ha. Ayan ang daan. Ayan ang daan. So, nagpakatanga kami. So, pinuntahan namin yung bato-bato na yun pero may daan pala dito. Amazing. Gusto talaga namin ng extreme kaya pumunta kami doon at dinaanan namin yan. Ayun po yung isang babae. So, may preparation pa po siya na sandals. Preparation pa more. Ang init! Paano magpipicture na nandun? We finally made it here in the top of Mount Kalugong. So, kasi sobrang adventurous yung papunta dito sa tuktok. Kasi ang activities pala dito is rock climbing. And ang galing-galing namin kasi hindi kami naka-trekking shoes, naka-chinelas at Parisian lang kami. So yun, masyado siyang madulas. Kaya yun. Bobo! Ayan na po, nahihirapan na po silang bumaba. Nag-upgrade. Nahihirapan ka ba pag paabante? 1, 2, 3.
Guys, pababa na kami ngayon ng Mount Kalugong. By the way guys, pwede pala mag-overnight dito and it costs 800 pesos per room. So, if you di mo naman afford yung 800 pesos, pwede ka din naman mag-pitch ng tent dito. And it's only for 250 pesos. So, ito yung pinaka-picnic area nila. Yan po yung mga cabin, no? Pwede rin po mag-sleep dito. Oh, sabi ko na may nanunulak dyan eh. So, may mga ifugaw hut din dito. Yun. And yun yung isa sa mga pinupuntahan din dito. So, pero yung pinaka best activity talaga na ginagawa dito is yung mag-camp ka. And syempre malayo sa city. And sobrang mararamdaman mo talaga yung peaceful dito. Peaceful. So, kung gusto mo mag-relax, punta ka na dito. So, guys, pababa na kami ng Mount Kalugong and maggagabi na din. So, nagmamadali kami kasi baka mahirapan kami sumakay pabalik ng Baguio City. So, guys, if you want ng adventurous trip near in Baguio City, recommended ko tong Mount Kalugong. And pwede ka naman dun mag-camp, pwede ka mag-kape lang kasi may coffee shop dun sa area, top area, and pwede ka lang din mag-picnic. So, if you like this video, don't forget to click the thumbs up button and subscribe button. So, that's it for our Mount Kalugong trip. See you on my next vlog. Bye!